Hi guys! Welcome back sa page Humampangan Cooking. For today's cooking vlog, magluluto tayo ng bistig pampano. Ito guys, yung ating pampano, 3 pieces yan. Hinati ko lang sa dalawa. Medyo mahal nga lang yan guys, no? Pero napakasarap naman yan. Ang una natin gagawin, meron tayo ditong crispy fry. Yan, i-coat lang natin siya dyan bago natin siya i-fry. Okay, kapag mainit na yung mantika, i-coat lang natin yan. Gaya nyan guys. Tsaka na natin isa lang. Siyempre, i-fry lang natin yan hanggang sa maluto yan. After few minutes, baliktarin lang natin. After another few minutes, okay na yan. Siguro mga 8 to 10 minutes natin siyang finry guys. Pwede na nating anguhin muna yan. Then fry natin yung natitira pang pampano. Ayan, i-fry din natin yan ng mga 8 to 10 minutes. After 8 minutes, okay na yan. Pwede na rin natin anguhin yan. Nagpalit lang ako ng kawali, no, para siguradong kasya yung lulutuin nating pampano. Okay, lagyan na ulit natin ng mantika, yung pinagprituhan natin sa pampano kanina. Then, i-fry lang natin saglit itong ating onion. 3 pirasong medium size yan guys. Yan, hiniwa ko lang siya ng pabilog. Fry lang natin yung saglit ng mga 30 seconds. After 30 seconds, sanguin naman natin yan. At saka muna natin itabi yan. And then, magigisa na tayo. Lagay na natin itong bawang. Kapag medyo brown na yung bawang, isunod naman natin itong sibuyas. Yan guys, hiniwa ko lang din siya ng ganyang kaliit. Ituloy lang natin yung pag-isa ng mga 1 minute. After 1 minute, maglalagay na ako dito ng 1/2 cup na soy sauce. Tsaka almost 1/2 cup na calamansi juice. Then, maglalagay na rin tayo ng 1 cup na water. Tsaka natin timplahan ng paminta. Haluin lang natin ng bahagya at antayin lang natin kumulo yan. Once na kumulo na, tikman naman natin para maitama natin yung lasa. Medyo overpower pa yung calamansi juice guys, no? Kaya maglalagay tayo dito ng konting oyster sauce. Yan, mga 1 sandok. Then maglalagay pa tayo ng konting tubig. Yan, okay na yan. Haluin na lang natin ulit. Antayin na natin kumulo yan. Once na kumulo na ulit guys, ilagay na natin yung pinirito nating pampano. Ayan, ibabad lang natin muna yan at ituloy pa natin yung pagluto ng mga 2 minutes. After 2 minutes, ilagay na rin natin yung finry nating onion kanina. Pang toppings lang yan guys. And then, okay na yan. Pwede na yung iserve. Kung umabot ka sa part ng video na to, maraming salamat sa iyong panonood. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na rin. Pakiclick mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga susunod pa nating video gaya nito.
Okay guys, hanggang sa muli. Bye!